Hello po sa inyong lahat, sa mga viewers ng Maradona.tv. Narito po ako ngayon sa People's Market sa Tumana, Marikina City upang puntahan po natin ang isa na namang negosyo na nagpapakita ng potensyal at a very promising in the future. Ito po ay mga ilang buwan pa lamang pero kinakikitaan na po na malakas ang benta nila. Kaya ipapakita ko muna sa inyo ang location. Narito po ito sa kahabaan ng Farmers 2 at malapit sa corner ng Patola Street. Yan, Farmers 2, Patola Street. Ayan po ang street ng Patola. And the business I am telling you is this. Lalapitan po natin. Ayan, narito na po ako sa harapan ng tindahan ng Fruitful Harvest. Okay, ito po ay tindahan ng mga halaman at mga vegetables. Lalapitan po natin yung mga paninda nila. Unahin natin doon sa loob. Hey, Sister Tess, halika, halika. Wow, ang ganda, ang ganda. Ayan. So, explain mo sa amin kung ano-ano mga names. Yung ilang mga ano lang, mga importanteng mga plants natin dyan. Okay. Yung nasa taas na yun, ano yun? Yun, yung kulay verde sa gilid yan. Yung una, yung 150 na yun. Ano yan? 150. Ano po yan? Singonium. Singonium? Opo. Ah, okay. Gaganda ng pangalan ha. Ah, ito, yung susunod, yung Walichi. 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 Magkano yan? Ano po yan? 350. Okay, may ano pa yan? Pwedeng pag-usapan ang halaga niyan. Ano pa? Okay, yung ano yan? Rafi Dofra. Ano po talaga niyan? Bentahan ko sa niyan eh 800 pesos, sa akin 500 lang siya. 800 dapat sa iba. Sa iyo 500 lang. 500 lang po yun. Laki ng mura ha. Okay. Yung nasa dulo. Parang oregano yan, no? Hindi. Ah, sige. Yan muna, yan muna. Ito po, ang tawag po dito ay, ano siya, jade plant. Jade plant. Jade plant. Pero ang ano po nila, parang money tree din siya. Money tree. Po. Okay. Mga magkano yung ganyan? Ano po ito? 100. 100 lang. Ah, mura ha. Okay, mga susunod. Tapos ito po. Oo, ano yan? Gamot po ito. Ang tawag po dito ay... Kalimutan ko lang. Kata. Parang sa bukid dyan ah. Oo nga po. Oo. Pero ito po, ang pag tinignan mo sa FB siya ay Chinese money tree. Chinese money tree. 50 lang ang benta ko. 50 lang. Ang mura, no? Yan ang mura. Oo. Ito po yung sasabi ko. So, pwede ba yan sa ano? Sa loob ng bahay? Pag nilipat mo siya sa malaking paso, gaganon pa siya. So lahat na yan, kailangan nilipat sa malaking paso? Opo. Okay, ito move tayo rito sa ano. Ito, itong ano na to? Ito. Ano yan? Ito po ay, ito pangalan eh. Ganda ng dahon niya, no? Ha? Orlando po siya. Orlando? Opo. Golden Island, Golden Orlando. Parang yan yung kapitbahay namin na iniwan ng asawa. Si mga Orlando. Ito maganda. Ito po, ano? Ito eh, laki bamboo din po siya. Laki bamboo. Pero ang ganda ah. Opo. Ano yan? Tumubo na ng salasalang ganyan? Tinalo nyo lang? Hindi po. Nabili ko po siya. Ganyan na siya. Ganyan na siya. Nakagait na po ng ganyan kasi meron siyang ano sa loob. Itong... So pag lumaki siya, ganyan na siya? Opo, ganito. Huwag lang po ilalagay sa malaking paso. Ah, yun na paso niya? Opo. Pwede naman pong ilipas sa malaking. Okay, maganda ah. Oh, ito mga may buko-buko na to. Ayan po din yan. Yung laki bamboo. Laki bamboo. Okay. So, ano pa ba? Ito. Ito po, rare naman po ito na San Siberia. Ano yan? San Siberia po ito. Ang tawag po ito. Bawang ito, ano? Ang mahal ah. Kasi po, ako lang makikitaan mo na ganito. Ah, okay. Sa ibang garden po, ako lang may ganito. Ito, San Siberia na ito. Pero sabi ko, benta na lang na mura kasi ano siya eh. Makita ko sa FB, pagka isa-isang dahon na ganito, umabot siya ng 600. Ben, mukhang matigas, ano? Oo, oh, mukhang matigas. Siya, ano, brother, ano ba yung dahon na ba yan? Ito, ha? Magkakapalid siya lahat saka ito. Okay. Kaya lang, iba po kung ano to, rare na siya ito. Okay. Bihira po yan. Yung halaman yan. Okay. Ito, malaking ano na. Ito naman po, ang tawag po nito ay, ano nga? Alocasia. Alocasia, sibirina. Kasi po, may 15 din. Kaya medyo mamaya siya.
Bakit ma'am? Di ba po yung kakaiba po yung kanyang ano, consider mo dun sa kanila? Hindi lang po. Parang ano siya, ano, yung patik-patik. Tanong po ako na siya. Stripe. Tanong ko to sa, ano, A5? Ito. Ito, itong malaki na to. Parang yan po naman, familiar sa akin. Alokasya din. Alokasya. Opo. Yung katulad po naman ako doon. So, meron din kayong mga sili, no? Apo, sili, talong, okra. Ito, parang peppermint. Apo. Mm-hmm. Ito, talong. No. Talong. Meron din silang talong, meron din silang sili. Merong okra to, no? Apo. Okra. Isang puso ng talong na sili. Okay. Ito, sili. Sili pang sigang po. Oo, pang sigang po yan. Ito naman po. Ito. Ito naman po, labuyo siya, may bulaklak na. Ano po yan? Ang pangalan po niya ay Seryosa. Hindi Seryosa, ha? Seryosa. Ito, ito. Ano po yan? Popeya. Okay. Sabi niyo talaga pangalan. Ito, isang flower ba ito? Hindi po, Marigold. Ah, Marigold. O, yung malalaki na ito? Ano ka siya? Ano okay, so ano pa ba ang ating... Ito na yung kalamang sili ko, ah. Eh, bunga na ito, ah. Bunga na yung kalamang sili. Magkano yung ganitong kalaki? Miss, lang po, hindi niya 300. Pag ako nandito, 250. Oh, pagka taga Walk Lab Ministry, mas mura pa. Yan, i-invite kayo dito sa tindahan ng ating kapatid. So, Fruitful Harvest ang pangalan, no? So, ang dami nung sa, namin naipakita sa inyo. At meron pa po sila sa loob, pero hindi na natin isa-isahin. Medyo matatagalan tayo. Teka, idagdag pa natin to. Money tree. Ah, money tree. Ay, maganda yan, no? Nagbibigay ng pera kayo, no? Money tree, 150. Palagyon. Oo. Palagyon. Okay. So, good afternoon po, or magandang araw po, magandang gabi sa inyong lahat, sa lahat po ng viewers ng Maradona.tv. Narito po ako ngayon at i-interviewin ko po ang may-ari ng Fruitful Harvest. Ito po ay tindahan ng mga halaman at mga gulay. Narito po sa tabi ko si Sister Tess Llanita at ang kanyang husband, si Brother Rudy Llanita. Sister, bati ka naman sa ating mga viewers. Isang mapagpalang hapon po sa lahat po ng mga supporters ni Brother Nestor sa kanyang Maradona TV. Eh, Brother Rudy. Mahapon po. Maraming salamat po sa mga supporter ni Brother Restore at sa Maradona.tv. Okay. So, ikwento nyo nga po sa amin, kailan nagsimula itong tindahan nyo? Bali, nagsimula po kami ay March 15. March 15. Ito, 2021. No? So, magdadalawang buwan. Opo. So, ito lang small stall na to. Dito pa rin simula, no? Opo. Tapos ito. Pinag-preparate pa. Nasana. Upahan din sa inyo may hari. Pa-upahan po. Yung pang-upa lang ang wala. Magkano po ang upa? Totally po kasi itong buong pwesto na ito. Ang offer sa amin ay 12. Naging 10. Tapos naging 8. Okay, ngayon po, yung 8 po, ano, parang hindi pa rin kaya ng puhunan. Sabi ko, Panginoon, kung talagang sa ibibigay mo sa amin, kapag kinausap ko yung may-ari, ano siya, hindi na kayo, nakipag-usap po ako, sabi niya, ano ba yan natin? Bakit hindi naman kita mahindihan? Sabi niya, sige ito, yung kalahati nila, kaya 4 ito po. 4. So kung ibibigay itong kabila, maaaring 4 din. 4 din po talaga. 8,000 po. 8,000. Oh, pero yung kumukuha po dyan, 5. Ano, Brother Rudy, ano, ang sukat nito, mga ilang meter? 4 meters. 4 meters. 4 meters yung lapad. 4 meters po yun. 4 by 3 meters. Okay na rin, no? Okay na rin. Marami na rin silang maralagay ng mga paninda. Okay. So, Mr. Tess, sa ngayon, sa kasalubuyan, kumusta ang ano,
Kumusta ang negosyo? Okay naman po siya. Hindi naman po nasisero. Sa awa ng Diyos, marami kasing nananalangin. Yung prayer talaga, napaka-labis po. Hindi nawawala. At saka ano na po siya, parang pag bumili yung customer, bumili na lang siya. Tapos siyempre, pag may kaibigan, ikikwento, may kasama. Maano po siya sa awa ng Diyos. Saka ngayong pandemic, karamihan ng tao nasa bahay, so naiilig sa opo, sa pagtatanim, ano? Kaya mabenta ngayon ang mga halaman tulad nito. Brother Rudy, kwentuhan mo kami, nagla-landscape ka rin. Ako, nagla-landscape po. Landscape design, at gumagawa dito ng waterfalls, grotto yung nilalagyan ng dito. Building service po din po tayo. Bigyan po tayong karpintero sa mga bahay. Yun po, at yun naman po trabaho ay magkakadikit-dikit na rin po. After ng alaman, siyempre pag nagtayo ng bahay, kailangan ng alaman. Yun, maglalandscape po tayo. Okay, so, napakaganda po nung naisip na negosyo ng misis ko kasi may, meron siyang kaugnayan doon sa trabaho na alam ko. Masyado siyang malapit. So, ang passion ni Sister Tess ay mga halaman. So, ang skill mo naman, Brother Rudy, sa construction po ako. Sa construction. So, pwedeng mag-landscape. Yung pong mga mayayaman dyan, may malaki bahay, kung gusto niyo ng landscaping sa harapan ng bahay niyo, narito po si Brother Rudy. Pwede niyo puntahan ang kanilang store dito sa Patole Street. Along, ano pangalan ng street? Farmers 2. Farmers 2, sa Tumana. Mr. Tess, tanong ko sa iyo, ano ang ma-i-advise mo sa mga kababayan natin na magtatayo o nagtatayo ng negosyo during this time of pandemic? Sa akin po kasi, yun po kasi yung pinuhunan ko dito, pinita ni Brother Rudy sa kontrata niya sa pagpipintura sa bubong. Ngayon, kung konting halaga po na yun, pinag-uusapan muna lang nila. Ang gusto po talaga ni Brother Rudy, kumuha siya ng sasakyan na pwedeng gamitin ng mga bata pagpunta po sa church. Na hindi na sila hinahatid, sinusunod ni pastor. Yung pong ganun sasakyan, yung e-bay na doon. Yung e-bay? Yung ganyan po. Okay. Sabi ko, parang hindi ko ako ng ganun. Kukuha, tapos sabi ko ayaw ko. So parang hindi kikita. Hindi po. Masaservisan lang yung mga anak. Gagawin service ng mga bata, hindi po kikita eh. Di, sabi ko sa kanya, hindi din po sa kanya, umiikot ako mag-isa. Kahit wala po akong kasama kasi totoo po, ayaw nila kong paalisin ng mag-isa dahil kasi hindi po mo sakit na ako. Umaalis po ako mag-isa, bata, kasama sa kanyang bata. Simula ko dun, naghanap po ako ng pwesto. Pwesto na talagang ganito? Opo, simula ko dun yung petra doon sa may ano, nag-iikot po niya. Tapos sabi ko, pag nakapagod na naman ako ng kahanap, sabi ko gano'n, kung talagang ibigay mo sa akin, hindi kita. Kaya doon kita. Paano mo ito nakita? So, kaiikot po. May kasama ka bang wala po lang. Sabi sa'yo ito? Wala po. So, nakita mo, for rent, gano'n? Wala po, nakalagay na for rent. Nagtanong lang ako. Kasi po doon sa banda doon, may maliit na peso, nakausap ko doon sa manong-manong. Baka pwede naman po maglagay ako dito ng flat. Ayaw pumayag. So, kung baka matikilala ka, dila ako dito. Ngayon po, pag sabi nga sa akin 12, parang, ko talaga, hindi ko pa. Kasi kulang yung punan. Okay. Kaya, Sister Tess, sa tansya mo ba, magkano ang puhunan sa ganito? Bukod yung rent. Kasi, kung magtatayo yung mga viewers natin sa kanilang lugar, bukod talaga yung rent eh. Yung laman, mga magkano? Ano po? Mga 50,000. So, okay na yun, 50,000 na negosyo. Maganda ng kapital yun. Marami na silang items. Okay, so ang tatanungin ko lang. Sa ngayon, ano ang ano mo? Ano panalo mo tungkol sa negosyo niya na ito? Para sa akin po, napakaganda kasi nung pinaisip ng Lord sa ano. So, kasi may experience na kami dito. Kumbaga, nung
nag-start kami na mag-tanim ng halaman, sumama ako sa landscape, nabuo sa isip ko yung maganda talagang negosyo na ito. Dahil iisipin nyo, hindi ka malulugi kasi tumutubo yung halaman. Walang nabubulo. Kaya sabi ko, Lord, napakaganda nung nag-decide kami na magkaroon ng sariling negosyo na ganito. Ayun po, pinagkalooba naman ng Panginoon na magkaroon kami ng maliit na halaga, tinitan sa trabaho, sa construction. At yun, mabuti na lang, pinausigi ng misis ko na makakita ng pwesto ng ganito. So, pag sabi niya na itadaw natin yung pera doon, ay hindi na po ako nagdalawang isip, binigay ko na kagad sa kanya. Kasi alam ko po na maganda yun, mag-ibubunga yung inisip niya ng negosyo. Okay, tama. Sir Tess, ano masasabi mo sa iyong husband tungkol sa negosyo? Ano may papayo mo sa kanya? Ano ko po sa kanya, mabuti po nag-agri na siya doon sa gusto kong mangyari kasi pinag-usapan na nila ng mga anak niya na parang kukuha ako talaga ng sasakyan na rin niya. Ayaw ko po talaga. Umayaw talaga ako. Kasi kung yun po ang pinusili, tapos di ba nagkaroon tayo ng sitwasyon na ganito, na ilang matagal po naman ng trabaho. Ano ang nakahanap ng tulong po nito? Itong negosyo namin na naisip na ganito. Kasi yung data po araw-araw, bigas. Ito na nagagaling. Wala po siya ng trabaho. So in one word, ano ang maipapayo mo sa kanya? Maging matiisin lang ba? Maging matyaga? Maging positive? Hindi. Ang ano ko lang po sa kanya, yung support lang po. Support? Be supportive sa'yo? Support lang po talaga. Brother Rudy, ano naman ang maipapayo mo kay para sa akin, napakaganda ng gawin niya po. Dahil nandito na yung negosyo, binigay na ng Lord siya, yung supervise na lang niya. Yun ang napaka-importante. Yung supervision. At ingatan mo rin yung health mo. Diba? At alam ko rin, nag-i-enjoy ka rito eh, diba? Kaya, makakatulong sa health niya. No? Kapag nag-i-enjoy tayo sa ating ginagawa, ito po ay malaking naitutulong sa ating mentality, sa ating damdamin. No? Okay, so ano po ang i-advise nyo sa ating mga viewers? During this time of pandemic, maraming nagtatayo ng negosyo, yung iba naman nalulugi. Yung iba, tulad yan na sabi ko, merong very promising sila, potential tulad ng business nito. So, sister, sa maikling ilang mga salita lang, ano ang ma-advise mo sa ating mga manunood? Ang masasabi ko lang po, kung ano yung desire na ibinigay sa iyo ng Lord, kasama yung prayer po talaga sa Panginoon. Action, gawin ko. Tapos siyempre nga po, nandun yung, i-anam rin ko na talaga ang lead ng Holy Spirit dun sa gusto mong mangyayari. Kasi ang ano po eh, kapag, yung kasabihan po, pag hindi sa'yo, hindi sa'yo. Kapag sa'yo, kasi nyo, kung naalala nyo, matagal ko na po talaga yung design ng mga. Kanaan nyo. Oo, yung itong hindi ko na po dalawa, di ba? Ang tagal ko na ang design ganito. Yan. Binigay po ng Panginoon, kahit sabihin po na maliit ang pwesto, pero hindi pa po yung kasiyahan. Hey, Brother Rudy, ano masasabi mo sa mga viewers ng Maradona.tv? Para po sa viewers ng Maradona.tv na gustong magtayo ng negosyo, siguro po ang pinaka-the best na gawin ninyo or paraan ay isangunin nyo muna sa Panginoon. At yun po ang napakaganda, napaka-the best. Kung ano po yung igagayad ng Holy Spirit sa inyo na gagawin nyo, yun lang po ang gagawin. Okay, very good. So, dear viewers, narinig nyo ang kung paano nagsimula ang negosyo ito, kung paano nagtutulungan yung mag-asawa, at kung paano nila pinaprioritize ang Panginoon Diyos sa kanilang negosyo. Kaya po, ang maipapayo namin sa inyo, my advice, kung if ever po na magtayo kayo ng negosyo or nagtayo na kayo ng negosyo during this time of pandemic, ay mas maganda po kasi yung tinayo mong negosyo, yung passion mo, yung alam mo, yung skills mo. At kayong mag-asawa, magkatulong. Alam nyo po, bihira sa mag-asawa yung magkasama sa negosyo. Karamihan magkahiwalay.
Kasi magkaiba ng skill sa magkasawa, magkaiba ng diskarte yan. Although yung finances ay magkasama sila, nagtutulungan sila, pero magkaiba sila ng skills o negosyo. Pero sa magkasawang ito, sila po ay magkasama sa hirap at ginhawa. At above all, ang Panginoon Diyos ang sinasamburo nila. So, ito po ang ma-share namin sa inyo. At kayo po na narito sa Tumana, sa Marikina, sir, invite mo ang lahat ng mga pwedeng customers nyo rito. Paninihan nyo sila dito. Yung pong aming pwesto ay makikita po dito sa Farmers 2, corner Patoles Street, Tumana, Marikina City po. Madali lang po siyang hanapin. At saka, ang isa ko pong masasabi pa, pagka yung halimbawa po ay, yung halaman po namin, mura lang siya. May mga mura, meron, depende po sa halaman. Kapag medyo, yung kalidad, medyo, ang price. Pero karamihan po, mura lang. Meron din po kaming tinda na loam soil. May mga lupa rin dito. Mga kapatayo ng May paso. Meron kung problema nyo ang lupa na ilalagay sa paso. Meron din po pataba. May fertilizer din. Ay, nag-ano din po kami, Pastor, ng mga souvenir. Ito po yung inopen sa kanila. Ano yan? Mga souvenir. Mga souvenir na nalaman. Yung maliliit, oo. Pagka may Mother's Day, may kasal. May mga okasyon. Ito, pwedeng irigalo yung mga halaman na to. Maliliit, no? Ito ba nakaalagaan din? Opo, buhay niya. So, mas mura to. Maramihan ang order nito. Okay, very good. Oh, Brother Rudy, invite your, yung gusto magpa-landscape. No, yung mga... Hello po sa inyo lahat, mga kapitbahay na taga-Tumana. Farmers 2 po, ang pwesto namin at Farmers 2, corner Patola. Para po sa taga-babae ko, taga-Marikina, yung mga magpapaganda ng garden, papalandscape, papagawa ng goroto, water pools. At dito lang po ang address, Farmers 2, corner Patola, Tumana, Marikina City. Salamat po. Thank you.